So kani gyud ni champion minasan, grabe jud. So nara minasan dalan sa table. Mo gyud ni champion. Minasan, yakiniko minasan. O ba na mo hapon. Pare, ang bihira mong pareho. Di pa istorbo. Anak malam mapiting mabdi ka. Kasi yung tirada pa rin. Parang bistigo. Sige ako kimchi pong kuha. Miron. Buhat ugramin ng gumawa. Nara. Kunara akong i-order minasan o akong kuha dito. Kani Ushiruko ni red beans kuan gani ni Big Mom ni mo ni gusto kang Big Mom's one piece so 1 hour so tay kan-o na tay meron juice kani gitisningan akong mga klaseng hiwa sa beef ba kung ipakita kani mga beef ni siya kani nga cutting so nailapad diri pod yung isa kani natay okra patatas nga kuan cream o kimchi so mo yang ikinito rin wala ko lang testing yung baga kung kaning murag kuan murag red gish siya usawa ni pagmukalayo. Ha? Pasa na kung pan ba tuloy? Ha? Pasa ba? Kalayo na. Kami. Mitis ke siya. Dari sugi niya sa minuto. No? Buklad. Pero na kuminasan mo ni pinakalami minasan mo ni itong banatan noon. Mo ni. So gipilian ako kanina ni kaning lapad na daghan ng pilihan. So kani gyud ni champion minasan, grabe jud. So nara minasan dalan sa table. Mo gyud ni champion. Ning rice minasan kuha putag utro, lami siya nga rice. So ato lang ihap. Kay hibi naman gitong kaon to bugat naman gitong kuan karne gud. Og sa rice. Pwede na ni. Sus, narami na san grabe minasan. Lahit o yung karne diri minasan maginuo ko. So tumato ko sa ay correct. Ladies? Humukag yun. Hindi ko marshmallow ba? Beef hindi? Na? Sushi na. Itong wasabi para sa tuwang sushi ito panghiulat kanila sa kaon to kaning asa ni mga pudding kani kay Ushiruko gipangitang Big Mom kani pudding gyapon dawan ba wishi kata Okay,
ba? Bataan. Mabusdik na kuntiyan ba pandamay. Wala ka dyan. Ay, Ay, kumpuan ko na. Ay, kumpuan ko na. Ako na rin mag-ikaw ka pramin. Bugat yung mga beef minasan eh. Bugat kay kaunon ba? Stiyan. Buha nga eh. Kanilahi po siya nga puding. Lahi po siya mura magtanong ko. Kani, Shiroko. O Shiroko, kipingitang Big Mom. Nasa umakamot. Oh, unsa man ni siya? Dibil fruit. Gahi man. Lychee man suni? Ah, lychee. Ah. Lychee. Hai. Ah. Kau iris ka? Hai. Nagimana Hai Saigo. Arigatou gozaimasu. Hai. Oh, lahi. Ini doko. Lychee. Lychee ba lychee? Itong puti og sulod og rambutan. No? Oh. Nangis to ah. Ano ba? Kao na nakalaman ng kinako. Magtubang kalati ba? Aslong kayo. Dua-dua ta. Ini mo. Wala pa na po itong sushi. Wala. Busuk ng tiyan. Kaya ba pulang kulur? Bungon ha? Ha? Urin siya mo siya. Pulang kulur. Pula. Kiwi. So minasan na human na mig kaon kay nawala ang papel nga gisulatan sa mong sushi ba nga gi-order so mangulit mi. Langay naman mga 30 minutes may gahulat. Salamat Kimi.